Okay, hi guys! Welcome back to my channel. It's me again. I'm Airielle BONIFACIO if this is your first time to see me. And also, I hope that you can join me all throughout my vlogging journey just by clicking the subscribe button and the bell button below so that you can get more updates regarding my videos and get notified when there's a new video uploaded on my channel. So, that's it for my intro. Okay guys, so for today's video, I am going to unbox yung mystery box na in-order ko sa Shopee, and sobrang minamadali ko na to kasi I'm a little bit disappointed dun sa dineliver sa akin. So, that's it for our video today. So, I hope na hindi naman lahat ng mystery box nila is ganon. It's just that siguro timing lang ganon. So, ayun, by the way, baka nakaharang to. Laptop to nung boyfriend ko. So, may ginagawa lang ako. Tinatry kong mag-edit ng ibang video. So, ayun, I think let's start. And tignan natin kung satisfied ba ako or hindi. Okay, so ito yung in-order ko sa Shopee. Makeup mystery box lang siya. So, medyo hindi ako nag-expect ng bongga kasi hindi naman siya ganun kamahal. It's just that medyo disappointed talaga ako kasi nararamdaman ko, ayun napipi talaga yung box. As in, pipi. So, hindi natin patagalin pa. Tignan na natin kung ano ba talaga yun naman. Nakakaasam. Wala. Tingnan mo naman, guys. Tingnan nyo ang itsura ng box. See? Ayan. Nakasulat. Melissa. Sino si Melissa? Melissa, baka naman sa susunod, paayos naman ng konti. Nakaka-disappoint siya, guys. Sobrang sira. Ayan, kita nyo naman. Sira talaga. So, medyo hindi talaga okay. Pero, okay na rin yun kasi mura lang naman din siya. So, tinaray ko lang din talaga. So, tingnan na natin kung ano yung lumamba nung sirang box. So, ano ba ito? Lumalang lalabante. Eyelashes. Though, hindi ko naman din siya nagagamit. Kasi, pag nagpa-pageant, siguro. Pero, wala naman akong pageant this time. So, ayun. Ito. Yan. Hala, may ganito na ako. So, extra na lang. Pag nasira. Pero, ayan. Ano to? Pang-ahit ng kilay. Color yellow. Mga magkano rin ba to? So, 100 din yata or 90. So, pwede na rin. Bawi na agad. Next is itong water candy tint. Ayan. Nakikita ko lang siya, pero mukhang okay na rin. Try ko rin since wala naman akong lip tint ngayon maliban sa Happy Skin. So, pwede na rin. And last, ay, may patakip pala si Mayora dito. Ayan. Pero sira din. So, wala din kwenta. Next is ito. Parang ito lang yung maayos yung packaging na nakita ko sa loob. Okay lang din, pero, well, medyo disappointed lang talaga ako dito. So, ano ba to?
Ano to? Waterproof eyebrow pencil. Feeling ko hindi ko rin siya magagamit kasi may may eyebrow din akong pencil. Pero okay na rin yun, extra. So, ayun. So, that's it, guys, for this mystery box ng Shopee. This is the mystery box of Shopee na nasa halagang 99 pesos lang. And ito yung laman. Ayan. Okay na rin siya for 99. It's just that hindi ako na-satisfy sa packaging niya. Sobrang sira. So, ayun lang. I try to use them all if magagamit. So, next is Lazada naman tayo. Tingnan natin kung anong mayroon sa mystery box nila. So, that's it for today, guys. I hope you click the subscribe button and the bell button. And see you on my next vlog.